So ito na yung time guys para mamili tayo ng lupa para makapag-start na tayo sa ating garden kasi maganda-ganda na ang panahon guys. Hindi masyadong maginaw, no? Tara! Oh, they have different kind of fruit, love. Apple. You don't want apple. Come on. Apple. You don't. It's a fruit. What kind of fruit? You don't want apple. Pear. What is this? Provide Silver maple. 2 for 16. No, not that. Inside. Naghanap si Tami ng pangpatay ng mga uod. Mahilig. Yung asawa ko ba, ako yung may kailangan dito. Siya yung naghanap-hanap ng mga iniwan ako. So, tignan natin to mga presyo dito guys. No? Kung magkaano, hala, mahala po. Anyway. Ay, pare mix. Ay, na, mahal. Andun, oh. Ito yung gusto ko dito. Siya. $6. Black cow. Nag-isip talaga ako dito guys kasi ayaw kong bumili na Miracle Grow pero guys nag-sale man sila ay so ito na lang yung binili namin. So, let's go. So, tapos na kami dito, guys. And, yun. Hindi ito yung planong bibilhin kong soil sana ba. Yung soil na sana gusto kong bilhin is yung black cow. So, it's very expensive man. Oy, $6 something. At ito namang micro, whatever is this? Miracle Grow. Ano siya? 10 for $5. They're almost giving it away because they know people are not really like buying this thing anymore. So they have on sale. Yan siya. Aroy, ang bigat naman ito han. And hala, my car. Ha? My car will be like giving up. Too heavy for this. My black car, very old, 2010. How many years now? Hala, 16. Okay. front two here. There, give it to me. Don't need it then. Right here lang. Yan, Miracle Grow. Kinausap ko yung sarili ko na ayaw kong bumili ng Miracle Grow na freaking soil pero anyari Miracle Grow ang nabili. Pero sa tingin ang dami naman ding bumibili guys. Daming bumibili ng Miracle Grow dahil sa sale. Pero alam nyo, masama yan sa ano? Masama kasi ang daming chemical nilalagay. So kaya dyan una. Two different things when a computer dies. So yung gas dito ngayon sa US, dito sa amin is ano siya, ang gas is ano, what is it? 385. The gas is 385. Yeah, it's 385 guys. And yan, let's see kung magkaano yung ano ni Mister. Kung magkaano yung bayaran niya dito kasi. At meron siyang nilagay. What did you put? Orange juice. Garbage. Orange. Oh, right here? You sure? So, nilagyan niya na pangpa-energize sa ating gas. Charot. Pangpa-energize. So, let's see. 385 sa dollar yan is, hindi ko alam. Ilagay ko dito yung numero. 385. And Tommy pay $52 because I'm not really empty. So, pag empty, I think
we pay like $80, 80 something. Yeah. So dahil hindi po tayo empty talaga, $52. Ganyan po guys. $52. How much is that, honey? 87 now. In dollar, 87 pesos. Pesos? Yeah. How many pesos is a dollar? 57. 57. My husband. So we live in the countryside. A lot of fruits and a lot of groundhog. Strawberry. They're starting the strawberry already. It's good. See the grass out so the birds don't eat it. Yeah, I know. Simpleng kaligayahan ni Tami. Napagod kasi ako guys, so kaya hindi na ako gumagalaw dito sa kusina. At namiss ata niya itong kamatis with mozzarella, onion, ganun, at saka olive oil. So kaya yun, ginagawa niya guys. Hindi na nakapaghintay at hindi na ako pinagsabihan kasi pagod aki. Sabi ko kay Tami, Han, the best talaga Han if you surrounded with Filipinos Han, because i-diagnose ka na nila Han. As in, even you don't ask them Han, they know what's the problem with you. Alam niyo, sa Pilipinas no, ang daming mga doktor wakwak. Kasi ang daming nag-diagnose sa asawa ko. At yun yung napakaganda sa Pilipino guys. Kahit wala tayo, hindi tayo nakatapos, pero naging doktor po tayo. Diagnostic the tech. Sabi ko, Loy, ang Pilipino is very talented kasi grabe, kung meron silang makita na hindi parang may something sa asawa ko or sa akin, idadiagnose na nila guys. So kaya sabi ko, wow, the best talaga ang Filipino. Kahit hindi, wala tayong diploma at as in, naging na tayo, diagnostic center. Naging doktor agad. Alam na ang mga kaganapan. Naging alam din nila guys kung anong mga dahilan. No? Kahit hindi nila tayo ini-interview, alam na alam nila yung mga ganap. At alam na alam nila yung kung anong saan galing yung sakit. Saan nga, bakit ang lakas ng hinga ng asawa ko. The best talaga ang Pilipino. Yun lang yung masabi ko. Pero dito sa Amerika, na-notice ko guys, hindi ganyan ang mga utak ng Amerikano. Mga foreigner, kasi mga bubo sila guys. hindi sila marunong mag-diagnose. Hindi talaga nila alam guys. Dapat alam din nila no, katulad sa atin. Kaya nga umunlad yung bansang Pilipinas guys. Kaya nga sinasabi ng iba na pinaka the best ang Filipino. Pinaka magaling sa lahat. Hindi tamad. So kaya yun sabi ko kay Tami Han, the best talaga Han if you surrounded with Filipinos Han, because they're so good with i-diagnose ka na nila Han. As in, even you don't ask them Han, they know what's the problem with you. So kaya yun guys, nagtataka si Tami, is that true? Yes, sabi ko yes, but why American are so bobo? You guys don't know how to diagnose a person. Kaloka talaga, nagtataka talaga, niwala si Kano guys. Na the best ang Pilipino sa pagdadiagnose, no? Bye darling. Trabaho yan siya kahapon and then nakalabas siya mga 11 o'clock. Nakarating kaninang umaga mga 1 o'clock guys. At tulog na tulog ako and pagod na pagod niyan siya kasi ay babalik siya ng trabaho. Buti na lang hindi sobrang aga no. Mga nasa 12 o'clock na siya nito nakaalis ng bahay. Wala na nga ako masyadong nagawa sa umaga kapag mga ganitong time siya alis ng bahay kasi alam nyo na naghihintay tayo. At ang dami kong gawain ngayon sa bahay guys. Sa labas, ang dami kong inasikaso. Ang garden ko, ang front yard ko, ang mulching. Alam nyo, pagbangon ko kaninang umaga kasi nagmumulching ako kahapon. Guys, ang bakiwang, ang aking bakiwang, basta ang akong hawak sakit. Bakiwang. Iwan ko na lang sa inyo guys, no? Ano sa Tagalog yung hawak guys, no? Balakang, bakiwang. But anyway, na bahala na kayo. Bahalas. Who's here? Who's here? Dada's here? Uy. Uy. Aduh. Kakarating lang ni Dudong, Tami. Anong oras? 12:30 na ng gabi guys ha. Ano na una na. Ngayon pa ka-uwi si Dudong. Nakatulog man ito guys. Tinawagan ko. Nakatulog sa rest area. So yun, ginising ko tuloy. What are you doing? Have the dishes.
Why you have to do that? Oh, you eat all the salad? I need seafood. I need the. You need to... I don't understand what he need. Ah, you don't eat the arugula, it's all cheese. Too much cheese daw. Okay. Okay guys, kapoy po siya guys. Kapoy po ko guys. Aking katawan guys. Nagkapagod-pagod guys. Yan sa labas. And then ngayon nakatulog ako talaga sa couch. Natulog ako sa couch for like an hour. Ay nako, talagang buhay na ito. Uy! I'll change. Ha? Go to that. I'll change. I'll go coffee. Okay, I'll get you coffee now.